So, gagawa naman tayo ngayon ng ubi jelly. Last time gawa tayo ng coffee jelly. Ngayon naman, ubi jelly. First of all, pagkulunan ng water, ilagay nyo na yung flavoring ng ube. So, make sure you mixed it well. Tulad ng ganyan ginagawa ko. Pag nakulo na siya, saka natin ilalagay yung agar-agar or gelatin na powder. Ang ginagamit ko dito ay vegetable kasi dito sa US, karamihan ng gelatin ay hindi halal. So, ito, nabili ko siya nung nasa Oman pa ako. Okay, so may nabubuo dyan. Make sure na tunawin nyo or else matigas siya. O, tanggalin nyo na lang. So, pag natik na medyo yung mixture, lagyan nyo na siya sa bowl. Tapos, leave nyo siya for 30 minutes until maging ganito ang itsura niya. Yan, pag ganyan na medyo matigas na, hiwa-hiwain nyo na. Tapos, bahala kayo kung gusto nyo maliit o malaki. So, depends upon you. So, dadagdagan ko siya ng tapioca. Ganun. So, ganito yung pagkaluto ng tapioca. Mini pearls. Wala lang. Gusto ko lang siya itagtag para meron siyang, bilog-bilog. Ganun. So, at this moment, makikita nyo na yung mga nakat ko na okay na siya, diba? So, pwede nyo na lagyan ng condensed milk at evaporated milk. So, again, yung measurement is up to you. Ngayon, lalagay na natin yung naluto na tapioca, mini pearls or tiny pearls. Ganon. So, drop nyo na siya, tapos mix nyo na, tapos ganyan na, tapos na. Madali lang naman. Bye-bye!